Sarap. Hi! Hello! Tapos magmumukha na akong Amerikana. Ano yan? Ito. Hello! Hello everyone! Welcome to Rayne's YouTube channel! Nagka-transform ang lola nyo. Bakit? So, mag-start na tayo sa ating foundation at dalawang shade ang gagamitin natin. Medyo dark at medyo light. Pagagawin natin. Sarap. Glamour! Rain ako. Oo, kamusta? Wala akong pag-giveaway. Wala naman ako i-giveaway. Narating din tayo dyan. Nakatapasan nyo. So, hindi ako naka-upload ng ilang weeks. Kasi busy sa module. Yan lang. Teka. Wala nga akong sila. Yan. Itong ay bang. Tapos na tayo sa foundation. So, medyo shiny-shiny siya. Hindi siya matte. Sheer. Tsaka sheer coverage siya. Then, mag-start na tayo sa concealer. Dahil gamitin natin yung tirang blend natin kayo ng foundation. Ganyan. Next naman is setting powder para hindi masyadong parang oily itsura niya para hindi mag-shiny-shiny. Para ma-mattify niya. Hindi pantay yung mata natin. Peking operan sama. So, naset na natin yung face niya at hindi na masyadong magsha-shine. Hindi na siya masyadong nagsha-shine. Then, next naman is kilay. Ah! Slay. So, hindi ako masyadong expert sa kilay. Hindi na kilay.
Iyak. Okay. Then, lilinisan natin siya gamit ang concealer. Di ako sanay. Then, i-blend natin siya ulit. Para hindi naman masyadong sharp. Ano ba? Ano daw? Ano ba? Blend natin para hindi masyadong obvious yung concealer na nilagay niya. So, medyo hindi maano yung mga products natin kasi mumurahin lang. Mumurahin lang. Shopee lang. Tsaka gift sa akin din nila Roxanne. Regalan nila sa Kaya naman. sponsor. Ay, mag-sponsor dyan. Oo nga, may mag-sponsor. So, kapag nagkakapatong-patong yung mga powders, mga liquid foundation, nag-aano siya, nag-cake. Para cake up, parang ganun. Kaya merong mga nabubuo-buo sa mga ganito, sa ganyan. So, next naman is contour and nose line. Natin. I-sculpt na natin ang kanyang face. Yes, lang. Ito mo, pikit. Alam mo mata ko. Ganyan. So usually, ang ginagawa nila is ginaganyan-ganyan nila yung contour. Pero may naparod akong tutorial na ganito ang ginagawa nila, stippling. Kasi kapag ginanong-ganon mo, parang madidistruct yung foundation na naset. So parang magagalaw yung foundation pag ginanong. Ganon. So, ang gamit ng contour is para maging sharp yung cheekbones natin. Saka kapag umiti tayo talagang Hindi makita yung cheekbones ko. Masyadong malaki yung ako. Iba yung mukha ko. yeah. Para akong nagiging Jean Garcia. Ring. Kilala mo yan? Hindi. Next is nose line. So, wakas na lang sumilong ko. Okay. Okay.
Next naman is... Ngayon ay maglalagay na tayo ng eyeshadow. So, mamili siya na kung anong gusto niyang kulay. Hindi ko alam. Yung bagay sa akin. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ito ang ano yung kulay ng mata ko. Ito naman siya. Try tayo ng brown kasi mostly ang nagbabagay sa iyo is brown. Then, mag-try tayo sa light color. Lightest color ng brown. Or parang ano siya. Basta light, ganun. Dami fall out. Then, mamili tayo ng darker color para ma-intensify yung outer corner. Then, para ma-blend natin siya ng maayos, pag-blend din natin. Tayo sa lower lash line. Dun. Ay. Next is shimmer. Ano gusto niya shimmer? Dito. Shimmer. Gagamitin natin yung dark color ulit para blend sa akin. Ay lang? Parang ito makakumarap. Sige. Sige lang. Mangarap ka. Libre mga asam. Parang may ganun doon po. Diba? Wow. Well. Next is blush on. Miti ka. Ito yung mga nilalagyan na part. Miti ka.
harsh yung kulay. So, very soft lang siya. Para hindi siya mukhang clown. Anong next? Stick? Lipstick na ba? So, sa last part na tayo. Sa lipstick. Balm lang na pink ang ginagamit ko. Hindi ko masyadong nag-aaral ng mga matte, gano'n. Yung parang ang taba-taba nung... Paluwasan ko yung eyelash. Kaya parang may kulang. Ang ganda ko. So, eto na lang. Yan na. Posing ka niya sa harap ng video. Ano na ang ating final look? Hey guys! I like the output. Output lang tawag doon. I like my looks. Parang hindi ako. Anong masasabi niyo sa transformation ko? Just leave your comments. Natigitak ko yung Don't forget to subscribe to my YouTube channel. talaga. Char! Patakbuhan ako ni Papa mamaya. Kung gusto niyo maging model, pwede rin. Just let us know. Diba? Wala nang tulugan to, guys. Ganito na ako matutulog. Ganito na ako papasok bukas. So, if you like this video, you have to put the thumb and subscribe to Rayne's channel. Char!